Siya ang virgin ng Perez ng Binada. Naunahan sa Karito Park, Nanak, Gaiten Junior, and Tunesca ng Binada. Ang naed si Puro Iken, Barangay Balay, Dituigi, kayo na sinay. Ang yaman ng manudunan ay si Gaitoy Bundaway, mangiran ng Father sila kayo, Kadaitoy at Semana Santa. Manawen akan nakaparparigat iken kapatay ni Jesus. Kapung kadagiti alamin na anang papan sa dagiti mabitin. Nangagat sa dagiti masakit. Nang pabugal, nang pagkiyat sa dagiti atangkit. Ken manang dudaway, mangsugal sa dagiti nakilong larami. Kinaagong ken kinabuti. Ibubog niya ang pamilya. Nakuusap na naligat sa panagbiyak. Uray na katanong iti kababay adal ang nagawat ni kakang sa nanang ko. Inkartaligatan lang na isang ay na kami. Mabeen iti pagnanurutan na naibag agyak and sabot si ako. Isasang ko sinerek na kinabumad-dumang matiyas sa iti katapaho. Sana nalipatan panalipainan sa nabisyo simbaan aglan iti kabandanuwagan. Inanang suket may sama sa pagbalay. Nagdinulig ka ng pag-ibig, ng pagkakil, ng kapuyot, ng subay kada kami, kapno ang baling ng saya at nanak, kinadaan itinalalang ay ng sakbayan. Nang unay na ipagkakasya kada kami, kaya iti panagdayaw, kaya panagyaman iti ako, pabeen iti panaghinsa. Hindi itinet itinagatan na nasa, kaya kaating ako, nakatupot kami amin iti kulete. Kadaytoy lahen, maipatawid ka kada kami, hindi iti ada, tawan net iti ankwat. Siya nga inaunahan na anak. Ibinakatugpo sa buwan ni Kurso, ng Bachelor of Science in Chemistry sa Gaiten University, Baguio City. Naawatak ang manisuro iti tertiary level sa Universidad de Provincia. Ipapait mo kada estudyante, inaanong na lituro. Iti gusto ng adal yan gusto mag-ralo. Pasit iti kweldo iti mestra. Yan sa anak, anang dudaway ka iti estudyante, yan pada o gusto. Kas mestra iti tertiary level, masapong agadan ka iti nangangat o atukad, tapno makaduruat, iwakas ka ng isuro, kaya dali maisuro ka iti estudyante. Naibangunan na napanagbarka sa Jai University of the Philippines, Diliman, Quezon City. Ang nagturpunta iti Master degree, Master of Science in Chemistry. Nagsubli ang labot sa Universidad na pagtutuwak iti Katayo, tapno yan lapit ko, pinangadal ko kabiti estudyante. Naibangunan manin, napan nagbasa sa Jai University of the Philippines, Diliman, Quezon City. Kabayagan na, imbang daklaw sa United States of America. Talo ka Universidad sa pinangadanan, kinalamidan iti dissertation ko, iti sa mapuno Quezon 4 na bulan. Iti Argos National Laboratory, Argos, Illinois, Rensselaer Polytechnic Institute, Roy, New York, Kent University of California, Jai Birthday, California. At bayan pa ng bata, intendati sweldo, living and book allowances, travel expenses, seminar fee, tuition fee, and the dumaway na
ket nagsudiak sa University of the Philippines, na isu kinalimutusa sa doctorate degree, Doctor of Philosophy in Environmental Science. Tumusok po na dahil kayo inadal po, mamasapol na ilamig po, na niyalati po ang lalo sa dito'y mga kasama ikatlawlaw kayo. Inadal po, nagkasano, ito pa ng salipado, sinuso ka pa ng malihar, kaya mga pasayaan ikatlawlaw, nakakupen na iti amin, tanong, daga, kaya iti adandyan, tas dadayo at tao, nagiti ayo mula sa dadumaway na adandwa. Inadal po, mga tanong iti panangutan ng pasayaan, kaya mga susunod sa nagiti resorte, when mo pagkakuan ibiyag kayo, iti aglawlaw, kas si kabakiran, kabaybayan, kabanbantayan, karayan, danaw, mineral, kaya iti ayo. Inadal ko, kinobservar ko, naging kinaduma-dumang arami ng makadanggan, menu ang natayay sa aglaw-law kayo. Manikod pa yung nagsubli ang mga nagturo ng siya, sa nanglanay sa naging estudyante, iti pa kailal alatiwan at inadal ko. Ngayon, puray pa yung ipata sa mga estra, ikinaduma-dumang universidad, kaya kailangan dito i-review pagka-edit pa ng test system na. Kaya nagdadagin sa WEN na tumutulungan sa Archdiocese of Nueva Segovia kaya naikanan iti may sa programa iti Radio Katoliko BCNS na panaganan iti aglawlaw kayo. Kaya may sa columnist iti pagkaliwar ng Katoliko Himek na panaganan, Himek iti kinakapagtuwaan. Dito'y parokya kayo at St. Nicolas de Tolentino. Makipagpagpagpag na ikinasayangkat ng misyon itong kalumay sa katatayo. Kat miyembro iti Bimo, ipanangalipato iti ang lawla. Datayong amin, ladat ito isa. Kaya't manig natin yung nagkikagong ang magkasama ikaglawlaw kayo. Napudot ko na ikaglawlaw. Itemperatura kaya't lumas nato. Problema na ito sa malubungan. Ito ay global warming na nakaadawan ng climate change, panagbalbaling klima and panawin. Si global warming kaya't pinaruwayan sa asada at ikabunga gases na mapansin sa ngata. Ganito'y nagases kaya't pimanor, gapu iti panagpupor sa resurugin kaya't kabanbantayan. Ang gapu pag-isipin faktorya kaya't transportasyon, panagusar sa ganitong fossil fuel sa itipon ang kaaday kuryente, natural gas, and gasolina. Then, panagpatuyos ka rin simula pesticide. Nag-ito'y nag-gases pesticide pero kalibanda ipapanaw itipudot manikod itirabang idaga. Nagbaling iti temperatura, ang baling na sa elemento iti klima ken panawin. Kat iti kaalong itipudot, nagitikulit, pagtulungan niya sa kaiget at angin, atmospheric pressure and humidity. Sakbay ng purpose iti sa well 2011. Adda na kasama adakkel alamin sa jay kagayan de Oro and Ligan City. Gapuin kagay si Bagyo kaya nakita matudo ni Bagyo Sento. Adungan tao and ayos sinatay. Mayanos kaya nakaburan sa kitipalay, kaya dadu mga tao kaya ayaw ito ka nagregay itaga, kaya panakayanos sa nisitroso. Nadadayan sa ito na sa ikwa. Nung sigyan kayo nagay sa
gapu iti panakakalbon dagiti kabangbatay. Awan tiramot dagiti kayo mga tengel sa daga ken katulungan nga mga expect iti tudo nga mapan iti ulen iti daga. Agayon ti gano akunno dagiti sarayan ket kumano iti layo. Imuno na nagpasamang dayto sa Department City gapu iti panagbukan sa dagiti kayo. Adumen iti natay sa jay kasi iti Cagayan de Oro ken Iligan City. Kalpasan iti dua alawa na ipakamu ang makasamang met iti siyudad Iligan ken Lawag ikasta ang nagpasamang sa jay gapu madada iti lugar na identi dakkel nga karayan akas sa jay Cagayan de Oro ken Iligan City. Inbagat the University of the Philippines National Institute of Geological Sciences ang base Land Hazard Map. Mga kasamang kayo po ito panakalayos sa Iligan City sa Lawag City. Malayo kayo yan dito ito na. Makasamang kayo po ito probinsya kayo. Gapoy kalbon sa bakiran sa Karagina sa Tigil Baybay. Mapukan na dito tayo gapoy sa nagbuhin at panagbuhin sa baka. Kasapulan muna dito tayo. Nalamitin sa Lawlaw sa buti tayo ng tulay ng mga dito oxygen. Dagitoy ng tayo ng mga tengel ibu. Kaya tinakala sa panagpukan, isusi ka sa Japan sa panagpagit ilayo. Ikalagina sa Baybay. Black sand magnetite mining. Dito yung probinsya kayo, kaya ikapamigang ang probinsya, manikot sambayan at liga Cagayan, at alayan ang dating mineral, ang magnetite, kaya naging mineral na nanigamer, akas ikibangan yung kentaitan. Nagitoy na mineral, get back na ng igig baybay. Imineral na magnetite, ito imang sa darat, yan ang matigil isip baybay. Lumaminan sa likoy ng mineral, mapukaw ikinatigil sa isip baybay, kahit nalakang ang regay. May lamang net na ang regay na iti katatanunan na atigil isip baybay. Si panang regay isip baybay, mapukaw dagit sa rapon, yan mabuduran sa iti pagnanadan coral reef ng silamen. Nauman kang nedan, yan tarapon ng silamen. Kumanaw ka, mapanday sa bali ng lugar, at tapos itipag na nedan da, yan tarapon ka. Ang bana, nauman kong silamen, na makalak, yan nakuda, yan nauman kong natin sa trabaho, dahil sa kapsat sa mga malak. Nagitiili na si Dexter Baybay, nagiging mineral, kaya non-renewable na source. Kaya nasa well, mapasugidan po kalpasan itinilyones na tawel. Nagigituwaan ang sa pangka, pinakaparatuwaan, when mo siya Lawlaw kayo itiag naman. Di mapasmasama ang paragmina sa isip baybay, laksan magnetite mining